yung kaluluwa sa purgatorio. Ito may tinuturo ng Bible. So kung hindi tinuturo, then turo natin yung truth. No? Pagkatapos ng buhay na ito, saan ba tayo pupunta? So yun po yung uh, gusto nating malaman. Saan tayo pupunta pagkatapos na ang buhay natin? Okay? Okay, let's go to the next slide. Uh, kaya ako naisip ito dahil uh, bumisita ako doon sa binigay sa, am sa amin na uh, uh, grave sa Golden Haven sa Las Piñas. Eh, pagpunta ko doon, mukhang maganda. So sabi ko, eh, baka yan ay eh, gamitin ko na lang para sa aming... Uh, para sa amin uh, para sa akin na lang No? Hindi ko na yan ibebenta. Medyo magandang dyan tayo bisitahin pagkatapos ng yung katawan natin ay uh, uh, natapos na ang kanyang serbisyo. At syempre, yung kaluluwa natin ay may pinuntahan ng iba. Okay. So yan po ay dyan lang sa may uh, C5. lapet Lapit. No? Uh, if uh, ever the Lord will take us home, eh, dyan natin lalagay yung ating uh, katawan. Okay? Eh, bahala na kung sino mauna sa amin, uh, yun ang maunang ilalagay dyan. Okay? And so, let's talk about death and where are we going after we die. ah uh, ito pong uh, nakikita natin sa ngayon na history of the world about the death rate nakita nila na per 1000 people from 20, from 1950 nang nagumpisa silang magtake ng ng datos ay 1950s 20% ang death rate sa buong mundo per 1000 people balik 20 20.000. Ibig sabihin, out of 1,000, 20 ang namamatay. Ngayon, habang uh, bumab habang umaandar ang panahon at andito na nga tayo sa 2021, yan po ay bumababa. Ibig sabihin, humahaba ang buhay. Kasi kung bumababa ang death rate, naging 10 uh, na lang kung uh, 1000 people ay 10 na lang ang namamatay sa bawat 1000 of course meron tayong 7 billion so meron tayong 10 bawat 1000 from 20 bawat 1000 from 1950 to 2021 kaya big sabihin gumaganda yung medical natin gumaganda yung uh, mga kinakain ng tao at uh, napipigilan niya ang pagkamatay ng maraming tao. Uh, pero ang niisip ng world uh, projection, no? after itong line na ito, itong red line na yan sa gitna, after that, naisip nila baka tataas yan. Ganon din naman, ito, ito yung tinatag na annual percent change. Ibig sabihin, During 1950 to 2021 ay pabago-bago ang death rate. Minsan mataas, minsan mababa, mababa. At pagdating ng paglagpas ng 2021 as we go further in the future, of course this is uh, not uh, talking about the prophecies of the Bible ang kanilang prediction ay magiging stable na yan. Hindi na yan pabago-bago kagaya nitong pula na nakikita natin. So anong ibig sabihin yan? Ang Habang bumababa ang number ng, pip, ng mga tao na namamatay per 1,000, lalong nag ang mga tao na tumitibay ang kanilang katawan, tumitibay ang kanilang chance na mabuhay ng matagal. At therefore, kumukonte yung mga tao na nag-iisip tungkol sa kabilang buhay. Niisip nila, matagal pa ang buhay ko. Uh, bata pa ako. Matagal pa ang buhay ko. Yan po, dumadami ang nabubuhay sa ngayon, matanda na, mga 50s na, 60s na. Niisip nila, bata pa ako. No? Kaya meron nga mga 60s na kala mo teenager. Ang tawag natin doon, tatang ager. No? 60 na, parang teenager pa. Nagsusu nagsusuot pa rin ng mga pang bagito, mga bagets na tinatawag, no? mga tatang ager. Na kala mo eh, uh, matagal pa bago sila mamatay. No? Kalahati pa lang ng buhay, 60 pa lang. Aabot pa ako ng 100. So, da, bakit? Kasi nakikita niya maraming senior. <laughs> 60 senior. Ang daming senior ngayon. No? Kaya baka malugi ang uh, mga tindahan sa dami ng senior eh. Yan sa mga eat all you can, makakasabay mo yan, puro may discount yan. No? So mga eat all you can, ang dami. Pati sa mga uh, kahit saan ka pumunta, So, matanda ng patanda ang tao, kumukonti ng kumukonti ang mga nag-iisip na sila ay mamamatay. So, let's go. Si Jacob, siya po ay namatay sa Egypt. At ang sabi niya kay Pharaoh, meron siyang alam tungkol sa kabilang buhay. Genesis 47.9 Ang sabi niya kay Pharaoh, Jacob said unto Pharaoh, The days of the years of my pilgrimage are 130 years. Aba, matagal bago namatay si Jacob. No? So siya po ay ang pinaka nanganak anak ng labindalawa. 12 tribes of Israel. Jacob is also known as Israel. Siya ay 130 years few and evil have the days of the years of my life been. O, sabi niya, few. Ibig sabihin, o konti lang ang buhay ko, 130 lang. Konti lang, few. And evil. Ah, daming pagsubok, ang daming masamang nangyari sa buhay ko. At hindi ako nakaabot doon sa mga mat mahabang buhay ng mga lolo ko, mga tatay ko, kagaya ni Abraham. Si Abraham ay 200, oh, mahigit. Uh, I have not attained unto the days of the years of the life of my fathers in the days of their pilgrimage. Kaya yan po ang hinanakit. Parang hinanakit po ni Jacob na bata pa siya, 1.30 pa lang, mamamatay na siya. At hindi kagaya ng mga lolo niya o tatay niya. Si lolo Abraham niya, 200 inabot. 2.30 yata yun. Okay? So that is his uh, uh, sorrow. Na, Naghihinagpi siya. Ngayon, dumating din ang panahon after two chapters. Kita natin, Jacob uh, recited so many things. Binless niya yung kanyang mga anak at yung kanyang mga apo. Nagkaroon siya ng mga prophecy about them. And sabi niya, when Jacob had made an end of commanding his sons, he gathered up his feet into the bed. So, siguro nakaupo siya. Yung paa niya medyo nakasabit sa kama. Eh, ngayon, ipinantay niya na yung kanyang paa. At uh, he yielded up the ghost. And then, it says, it, he was gathered unto his people. Ano yung ibig sabihin nun? nung siya nung binigay niya yung nilabas niya yung kaluluwa niya mula sa kanyang katawan he was gathered unto his people siya ay nagtipon nakipagtipon doon sa kanyang mga ninuno so may pinupuntahan siyang lugar kung saan yung kaluluwa niya yung ghost niya ay napupunta sa pagtitipon yun. So siguro ah uh, lahat ng mga Jews o mga Israelites, yan ang kanilang idea. No? Okay. So pagkataas ng buhay na ito, saan tayo pupunta? Ano ibig sabihin ng gathered unto His people? Yan po ay tinuro rin ng ating Panginoon. Tinatawag yan na heart of the earth. As three days, as uh, as three days and three nights was Jonah in the heart of the fish, so also shall the Son of Man be three days and three nights in the heart of the earth. Pagkatapos sabi niya dun sa uh, thief on the cross, today thou shalt be with me in paradise. So yan yung pinupuntahan ng mga namamatay. Pagka ikaw ay ligtas during the time of the Lord Jesus Christ, yan ay tinatawag na Abraham's bosom, paradise, heart of the earth. Ibig sabihin talaga nasa ilalim ng lupa. At yan din ay tinawag ni Jacob na gathered to the fathers. Or he, he will be, anong sabi kanina? Uh, gathered unto his people. Yeah, gathered unto his people. So, yan po ay nakalagay sa Luke 16, 19 to 30. Yung uh, mga uh, salita na yan, Abraham's bosom. At ngayon, merong hati during the time of until the Lord Jesus Christ may pinupuntahan at parehong heart of the earth ang pinupuntahan ng lahat ng patay. At merong uh, divider. No? Ang divider tawag the Great Gulf fixed. Ngayon, uh, sa Greek, ang tawag dyan ay Hades or Hell sa English. At dyan may torments. Yan naman yung mga hindi hindi uh, hindi naaayon sa Diyos ang kanilang mga kaluluwa. Uh, sila yung rejected, sila yung hindi walang pananampalataya, sila yung mga uh, hindi uh, niligtas, hindi ligtas. Kaya sila tormented. Okay? At isa pang ano sa kanila, yung kanila, binasa natin yung cut off. There is an ultimate cut off. Yung cut off dito sa lupa, cut off, kumbaga outside ka lang ng camp hindi ka pwedeng hipuin kasi you are unclean. Pero pagpunta mo sa kabilang buhay, you are cut off in the sense na talagang wala na. Hindi ka na pwedeng ma-include sa economy of God, sa salvation of God. Pagka natapos na yung buhay mo, cut off ka na. So yan po ang pagkakaintindi tinuro ng Panginoon, tinuro ng mga propeta, at yan ay nasa ilalim ng lupa. Merong sense na masasabi natin, maaring talagang nakikita ng mga kaluluwa na nasa impyerno ngayon yung uh, Heart of the Earth. At alam natin ayon sa science, ang theory ng Heart of the Earth, ito ay malaking uh, malaking bola ng apoy na parang parang uh, araw din. No? Yung center of the earth ay parang molten lava. So pagka nakikita yan ng kaluluwa, of course yung mga kaluluwa nakakakita pa yan. Eh. Makakakita pa yan ng paligid nila kahit na sila ay kaluluwa na. Sila hindi na nakikita. Pero sila nakakakita kung nasaan sila alam nila. Yan po ang kaluluwa. So, kung ilalagay mo ang kaluluwa sa heart of the earth wherein there is fire, then plus bibigyan sila ng uh, uh, torment ng Panginoon, although they are spirits, therefore hindi sila dapat nakakaramdam ng physical things. Diba? Kasi spirit yan, eh. galing yan sa katawan, yung ghost. Hindi yan naapektuhan ng physical things dapat. Pero dahil nakikita nila yung apoy, Uh, naapektuhan sila noon. Kaya sabi nung rich man, I am tormented in this heat. Nakikita niya yung apoy, nato-torment siya. Okay? At uh, sabi niya, dali padala mo si Lazarus, kailangan ko ng tubig. Para ma ma naisip niya, meron pa siyang dila. Kahit wala na siyang dila, dahil yung buong katawan niya, naiwan sa lupa, naiwan sa Uh, dito sa ibabaw. Siya ay pumunta sa ilalim. Kaluluan na niya yun. Ang nisip niya, buo pa rin yung katawan niya. At ang iniisip niya, meron pa rin siyang dila. At ang iniisip niya, meron siyang naiinitan siya. Yun. Dadating ang panahon, yung mga kapatid kasi, na yung tinatawag na lake of fire, no? yon may katawan ang mga tao. May, may physical body. Babalik ka sa physical body. Pero sa ngayon, yung mga pumupunta sa impyerno, walang katawan. Nandito sa Golden Haven. No? Ang katawan ng mga tao, whether in heaven, pumunta in paradise or in hell, pumupunta yan sa mga simenteryo, yung katawan natin, inuuud. So yun lang ang pakiramdam yun. Kaya kahit uuudin yun, wala na yun kahit naubos na yon, buto na lang natitira, wala nang pakiramdam yon. Pero yung kaluluwa, meron pang feelings, ne consciousness, at may awareness kung nasaan siya, saan siya nilagay ng Diyos. Yan. Okay? So malinaw po yan. Ha? Merong paradise, merong hell. At yan, meron ng mga tao ngayon sa paradise at meron ng mga tao ngayon sa hell. Okay? Asan yung kaluluwa sa purgatorio? Yun ang gusto nating malaman. Ayon sa Luke 16, hindi binanggit. Hindi binanggit na may purgatorio. Okay. Now, meron isang kwento sa Bible, sa 1 Samuel 28.13, na kung saan itong si... Uh, Saul, dahil hindi na siya kinakausap, nawala na yung propeta at bina, sabi ng ni Samuel bago siya mamatay, babawiin na sa iyo yung kaharian. Kaya ang sabi niya, gusto kong malaman ano ang konsulta ako sa propeta eh kaso wala akong propeta ngayon nung gagawin ko. Pumunta siya sa witch. Tapos pinapa gusto niyang umahon ulit mula sa mga patay si Samuel. Eh, ngayon mailo mabas. At sabi ng witch, may nakikita ko na parang usok na uh, hugis usok na ang uh, matandang lalaki. Na hugis usok. So sabi ni Saul, huwag kang mag-alala. Ano nakikita mo? I saw God's descend ascending out of the earth. So may mga lumalabas na parang mga Diyos. Maraming Diyos lumalabas. So she said, an old man came up and she is covered with a mantle. And Samuel said to Saul, so nagsalita daw si Saul, Why hast thou disquieted me? Bakit mo ako inistorbo? Bakit mo ako ipinalabas dito sa lupa ulit? Ando na ako sa paradise eh. See? So, si Samuel nung siya namatay, dito na siya eh sa Abraham's bosom, sa paradise, sa heart of the earth. He was gathered to the fathers. Wala siya rin sa hell, no? Ngayon, ang theory, dalawa po ang uh, pinag-uusapan dyan. no? Yung isa ay uh, hindi yan si Saul, kundi isang uh, evil spirit na ginagaya si Saul, si Si Samuel, hindi yan si Samuel. Isang evil spirit yan na ginagaya si Samuel. Kasi ang patay, pagkatapos niya, sabi, wants to die after this, the judgment. Di na pwedeng umakyat ulit. Ngayon. Ngayon, ang isa namang idea is, totoong si Samuel yan, binigyan ng permission ng Panginoon na kahit na patay na siya, ay mangaral pa ulit or i-rebuke ulit si Saul, si King Saul. So yan, si Samuel talaga yan. may uh, si ito ang totoo, ito ang totoo. Kasi parehong malakas ang uh, uh, posisyon. Kung ano man ang totoo, malalaman natin in the by and by. Pero ito ang nangyari. Ito ang totoong nangyari. No? May lumabas. Hindi rin nagbigay ng conclusion ang Biblia na an evil spirit, a familiar spirit, post, post, post as the prophet Samuel. Hindi naman sinabi niya Hindi rin naman sinabi, this is the real prophet Samuel. Basta sinabi lang, Samuel said to Saul, why hast thou disquieted me? Okay? Kaya yan po ang nangyari. Isang kwento po yan. Yan, totoong nangyari na isang patay ay nagpakita ulit. Yan ang sinabi. So, ano ba, ano ba masasabi natin? In conclusion, totoo ba purgatory? Base doon sa mga narinig nating kwento at aral. So, 1 Corinthians 3.13-15, yan po ay ginagamit ng Catholic Church para i-justify na totoo ang purgatory. Ano ba nakasulat diyan? Yeah. Sabi rin, every man's work shall be made manifest for the day shall declare it because it shall be revealed by fire. So may apoy. Tapos may work. Ginadjudge yung mga tao by means of their works. Tapos merong day na sinasabi, the day shall declare it. May isang araw na kung saan may fire na siyang susubok, try every man's work. Kung ano ba yan. If any man's work abide, which had built thereupon, he shall receive a reward. So kung pumasa yung mga works mo, may reward ka. Kung ikaw naman ay nasunog yung mga works mo, ikaw ay uh, mag uh, a ng losses. But he himself shall be saved, yet so as by fire. Ano ibig sabihin? Ang interpretation dito ng Catholic Church, ang uh, salvation ay by works. Kung ikaw ay nagpakabait, uh, ikaw ay maliligtas at ikaw ay bibigyan ng reward. Pero kung ikaw ay masamang Catholic, save ka pa rin kasi nagpabaptize ka, Catholic ka kasi. Pero pupunta ka muna sa purgatorio. Ihintay mo si Mary na iligtas ka dun. Yan. Yan, yan po ang theory ng purgatory. Okay. Tama ba yan? Yan bang 1 Corinthians 3 ay ebidensya na totoo nga na may purgatory? O, yan po ang ating uh, titingnan, ano? So, let's go to the breakdown. Yan. So, ting pag tinignan natin 1 Corinthians 3.9, kasi nag-umpisa tayo kanina, 1 Corinthians 3.13, 13 agad eh. So, ang, the, pa para ang paraan para malinaw ang banal na kasulatan, ay huwag kang susunod doon. Halimbawa, merong nagpapaliwanag sa'yo pagkatapos. Gusto niya, sumunod ka doon. Doon ka mag-umpisa, doon ka matapos. Sa gusto niya. Huwag mo susundan yon. Ang gagawin mo, pupunta ka doon sa mas malayo pa doon sa gusto niyang mag-umpisa. At doon sa mas mahaba ma ma pa kaysa doon sa gusto niyang tumigil. Para makita mo yung tinatawag na context. Okay? Importante po ang context sa pag-intindi. So, may purgatorio ba? Ito ba'y tungkol sa purgatorio? 1 Corinthians 3.9, the Bible says, For we are laborers together with God, ye are God's husbandry, ye are God's building. So, ang pinag-uusapan sa 1 Corinthians 3 ay building. Kayo ay building. Kayo na church sa Corinth ay ang building ng Diyos. Okay, next. Verse 10 according to the grace of God given unto me as a wise master builder. So nagpapakilala si Paul na siya ay master builder ng church na ito. Kumbaga siya yung talagang pinaka mayor Siya yung pinaka uh, maestro constructor construction na uh, engineer kasi building ang pinag-uusapan. So tinutuloy niya lang yung metaphor. Kung so, building ang pag-uusapan natin, kayo ang building, ako yung nag-umpisa na magtatag ng building na ito. Pero ang sabi nito, I, lay, I have laid the foundation and another builded thereon, but let every man take heed how he builded thereon for other foundation can no man lay that is laid which is Jesus Christ. So ang pundasyon ng building na yan, ng church na yan, ay ang Panginoong Kristo, di ako. Ako lang yung nagtatag. Kumbaga, kumbaga sa isang building, ako yung nag-umpisa ng building na yan. Ako nagtanim ng uh, church diyan. Pero ang pinaka-poste, pinaka-talagang lahat-lahat tungkol sa church na yan ay si Kristo Jesus. Siya ang foundation siyang nilatag po sa inyo bilang isang master builder. Okay? At wala nang iba pang pundasyon na dapat ilatag kundi si Kristo Jesus lamang. Kaya dapat mag-ingat. Huh? Sa verse 10 pa rin, sabi niya, uh, I have laid the foundation and another build it thereupon but let every man take heed how he build it chapter Mag-ingat kayo, paano nyo ituloy ang church na to na inumpisahan ko, sabi ni Paul. Dapat, pakaingatan itong mga trained pastors na aking tinraining training kung paano nyo itutuloy ang church na yan. Kasi malis na ako sa church na yan, itutuloy nyo na. So, sa verse 11, sabi rito, uh, verse 12, Now, if any man build upon this foundation, gold, silver, precious stone, wood, hay, stubble. Yan na. Yan na yung anim na uri ng trabaho. Yan na yung anim na uri ng mga nilalagay sa isang building. Na yung building na yan ay ang church. Ah, meron Diyan sa building na yan na tinatawag natin, yung church na yan na tinatawag nating building na ang pundasyon ay ang Panginoon, may mga pastor or may mga manggagawa na ang inilalagay nila dyan ay gold. Ay, maayos yan, silver, precious stone. Pero meron din mga pastor or may mga manggagawa dyan sa church natin, sabi ni Paul, na ang inilalagay nyo ay wood, hay, stubble. Ay kahoy at ipa at yung uh, damu. So, ano mangyayari? Tetestingin kayo ng Panginoon pagdating ko ano yung nilagay nyo, ano yung dinagdag nyo sa church. So, hindi pala ito tungkol sa kaligtasan, sa purgatorio, or tungkol sa langit na ang kaligtasan ay ma-achieve mo sa pamamagitan ng gawa mo or sa reliyon na pag ikaw ay Catholic, you are saved but only by fire of purgatory. Hindi pala yan ang ibig sabihin. Kundi ang ibig sabihin pala niyan ay yung tetestingin ng by fire ay yung gawain ng mga manggagawa sa church. Okay? Yung papaano ba tayo nag-ministry dito sa church na to? O, may nagpa-piano, may nagso-song lead, may nagba-bible reading, merong nagko-coordinator, may nagbibigay, merong nagpi uh, nagpipreach, merong umaawit. Maraming may parte. At yung iba, walang parte. Nanonood lang. So yan yung walang parte, yan yung stable. Yan yung damo. Ang gawain nyo ay maglagay ng damo maglagay ng ipa kasi wala kayong participation. Okay? Pero yung nagpa-participate, naglalagay ng nakaka-contribute sa building ng church na to, nag invite nag uh, soul winning, ah, nag share, nag encourage sa mga manggagawa, nag uh, attend faithfully, yeah, anything na pwede yung i-contribute out of the pure heart, those are gold, silver, and precious stone. But if you are contributing something to this church and you think it is a contribution, pero it palpak na contribution, uh, or out of selfish motivation, eh, that the that, that time will come, pagdating ng judgment seat of Christ, that fire will test the works of the people in the building of God in the church in BCA. So 'yun ang tama na 'yan ang purgatory natin. Pupurgahin yung lahat ng mga gawain natin na walang kwenta-kwenta. -kwenta. Pero hindi 'yan tungkol sa salvation or yung temporary holding place kasi hindi ka pa makakit sa langit. Kaya dito ka muna pagkatapos mong mamatay, hindi po ang tunay na purga, ang tunay na pagtatanggal ng mga susunugin, ang mga gawain, yung gawain natin, pagharap natin kay Kristo, susunugin yan. Yung walang matitira, walang reward. Pero yung iba, may matitira. So may reward. At yung matitira lang, kung ang yung gawain para sa Panginoon, sa church na to ay gold, silver, precious stone. Yung wood, masusunog yan. Yung hay masusunog yan, stubble masusunog yan. Okay? So mga kapatid, there is no purgatory. Yan po ang katapusan ng ating mensahe. Purihin ang Diyos. To God be the glory. To God be to the Lord Jesus Christ be all the glory and the praise. Lord God, ngata mo po ang mensahe na ito.